Ang ingon nga kahimok ninyo kung mabot ang pagsulay ko nga tinta. Kahimok na to kung ayaw na pagsulay niya ang tinta. Pero sa San Mateo 6:13, di ba? Ginoo mo sa kami. Ayaw kami tugyan ng Diyos magulay. Wala usa sa mga critics Biblia nga in the Bible there are contradictions. Meron ba ni contradiction? Wow. Kay binuray kinatulales. Way tao sa kalibutan nga dili muwagi magsulay. Kay diay ang atong kinabuhi usa ka pagkibisok sa kasaka. Muna doon nagkatay temptation. Kung Jesus nga ako, ngayon Jesus ako inyong sunundan, inyong model, ay kanimping as Kristo. Tintalsan. Gidarangan sa kamingawan, tintalsan. Kanya, kanang Panginoon nga, agay sa natong dili ikalipay ang pintasyon sa mga Mateo 6:13. Ingon si San Mateo, o Ginoo, dili mo kami ipagdaog, gitugyan sa panulay. Dili gitugyan sa panulay. Pero sa Santiago 2:1, ikalipay kung ano na pintasyon. Ganoon, kaya hindi mo lang yung hindi mo ka daog sa pintal. There is always the mission that we shall be tested, subject to trial. Wala siya nga, di sa tamalisan, kaysa 1 Corinto 10:13, 1 Corinto 10:13, ayaw kahadlok sa tentasyon. Kaya ang Ginoo nag-andam o gahong na makabuntog ka. Ang Diyos nag-andam, lutsanan, na makaluwas ka sa tentasyon. So, what ay contradiction? Doon ay ginanong the great temptation. Great temptation. Nga susa ka monasteryo, kumpati dito sa mga bubuhin, kinsa kayo labing balaan. Saan yung paghimong balaan? Mga ginailang moto sila kinagoy pagsuko, pagawas. Hindi naman magawas kayo. Dito sa monasteryo, na may simenteryo at doon sa luto. Ang ilang monghe sa monasteryo na mo'y labaw, mo'y hipo sa trial of temptations. Trial of temptations. Munang 5 ka mga bataon na puntik yung away of temptations. Diba sila ko? Ngayon ang monghe Prince Supremo na kining 5 rooms of temptations. Mati mo yan. 5 rooms of temptations. Kung magkapasa kayo, usan ninyo. May sikinsan ninyo magkapasa. Labing bilinhon kayo sila po ka mga sasanya trained for oratory, you are much better, mas maayon kaya siguro ka mga magsasaya. Kung kapasa ka, rules. Doon ay ganti sa daraw. Ngayon itong Supremo Monasteryo. Wala na. Kung suhod sila, kita ka na lang Yahweh ng 5 na rooms, the great temptations. Ang usa ay ka room, mo ang labing lalim na magkatakbo sa iyong gikinahanglan sa pagka-best food, best wine, rin at labing minded na labing sa first one. Mga
Kung magkatilaw ka, ganahan yun ang kawagan, ay, magkakit ka lang. Yan ang big tagay. Yan timpla ba na kaingon dyan na purting pagka nabit niya ni Ginoo. Yan kanawa, riches unlimited. Yung mga riches unlimited. You will be given at the outset $100,000. So, ito na katigan. The katulong row, you are given to become the strongest in mind and body. Ito mo na. Katulong. Ikaw what you will be taught to be renowned throughout the world. May mga kanungan ang sinukulimutan. Ikaw what meron. Ngayon kalima, mao ang labing disorder. Naman, kay the most pretty woman or pretty women there in that figure, perapihan ko pa, ganun yung hindutan ng bawas. 5 sila. Humag sa mga trials, ang tao pa nangatagad ka. You are not worthy of the reward. Not only the reward of the world, hindi ka angay sa ganti sa yuta, labi na din mo ka angay sa ganti sa langit. Also, you will be rewarded. Ningon itong munghi principal mo. Usa naman. Ay, paano usa? Itawag sa kining mula sa imitan niyo principal. Sila rin Oscar. What did you do? You are the winner. All your brothers, five monks, falling. Takat sila. How did you win? Ngayon itong matanaw nga munghi. Nabili mo kining ministro. Lihan niya ang sa ibang tao. Mga puso. I did not think that. Yan, luha. Hindi kaya rin ako puso. Oo nga. Ang puso mo. Why? Hindi ba rin mahimong sa kaninalawan yung mahimong huwag kang suot? Masyado. That is biblical. Masama. Nasa sirak na di ulo, on dos. Nganingon na kung gusto kang bilib ka sa, ayaw pagkadubulo sa okasyon sa sa. Sunod ka na, primerong kwarto, sabto. The first room. Na mati yan, kato. Hindi ang pilo, o dito. Kinuha sa sunod. The princess unlimited. Sunod ka. Mapasal sa mga tahan. Ang katong 1,000 talas. Yan unlimited. Lumagan mo. Ikato, you will become strong in mind and strong in body. The training was there immediately. You will become strong in mind and strong in body. So pa, tudluan ka how to become renowned, famous, proud the world. Kanima will be so most beautiful woman. It will be given to you. So hindi mo na ang hindi na nagalaw. Nasuwat mo yung mensahe. Bawal na yung bituman. Kasama. Likay sa okasyon sa you will punish me. I am ready to submit myself. May kung sino lang na islo under pa. Pero sige ko ang book na nasa Biblia sa San Mateo 26. Pagtukaw, pag-ampo, kung hindi ka mapindis ka mo tayo. Wala po gito. Moto, diyan ko na sila sa Niyan o committee o judges. Ningon ang mga committee judges sakto ni gihimo ni mga meso.
Kay ang ikalima, perting kuyaw. Kay perting yung katako sa mga babae. Buhay lalaki, hindi mo kuyaw. Mga nasa sirak may biyotso, ayaw pagtanaw sa babae ko. Naagad na. Di ba? Basa mo na. Ayaw pagtanaw sa babae ko. Pakita ka lang pa ang artist na doon, may kaya. Ayaw yung tutuki. Tutuki ka mo, patubalami ka kasuyo ko. So, mga great temptations, lima ka wrongs, masala na kapasa. Pero, iyang penalty. Your penalty. You know, because you are fully man. Wala mo ka. Muta ka. At tuta sa siya na kong grupo sa mga atheist dito Diyos. Nakasalay program. Pero one of the programs, they are inviting any person that will teach us that it is God. Because we do not believe God. Kami ito Diyos. Pero usa sa programs, kung doon ay voluntaryo, bilang daw ito. Kung kagyan nga niya, ikutan niya. Joy! Tingnan siya. I can do the preaching, but I cannot do the converting. Kasulti ko rin ito na, pero pag kami, hindi ko kami. Maraming pictures sa simahan. Kung kayo larawan ni Virgen Maria, sa mga Virgen Maria, iyang punta ko sa simahan. Agabot niya sa larawan ni Jesus. Therefore, miracles. Moto dito na siya, tubang siya sa mga ages. Basta si Cristo ini, ang ipagayo niya itong committee of judges, kung siya may tabo, ikital mo siya sa mga name project. Gigo niya pagsulti. Who among you who is great man? Kisa may isulti niyo din ng mga ages. Tao, naku kay lawas, nakagay patik ako. Volunteer ko, sama. I am bringing you a knife for the head. So sa kanatong bagis, yung giludo yung presidente ng tao na masuki. Yung iniwak yung tagat ng mundo. Dapat na. Supaya kung buhato na yung mumugihatagan, hain kayo ng tinay, sama mo tayo kung nag-isa na sila. Nakuha so, to prove that there is God. Are you ready to use that knife? Yes. Ayaw yung sa ipaha. Ulit pinagbuwa. Yan sa ito sa pagbuka. Patay pa ako siya. Kung ihug pa na ako sa dito kasi na ay kami ng tao. I am very satu pa Alberto. Do it. Patay ka ako. Mau menihagin, mau menihagin. At saksa persen pau meraguan, hindi na yun. Agak ko, hindi mo isuko. Kaya sa mga pinanggang mga isuko, I am not alone. God is with me. Because He told me, these people cannot be converted with words only. But you know, son, you are the holiest man in your monastery. You won't battle, great battle with this. So I give you this. Susundin ko na tao. Noong ako kaitis, tanaw na ito. Masig ko na ni Majik ng Bogaw. Tanaw mo na. Huwag isa isa man. Kins naman nagluwas ka na kung hindi magkamalis na kamatayo. You should not believe it, but I believe in this God, my Father, our Creator. Imagine, ang tanan niya, karoon na ito ang Diyos.
tindog ka na. Pulos mo bakakon. Ikaw mo mga itis, di mo to Diyos bakakon. How do you express what you believe in God? Tindog din ito usap. Di ko ito Diyos, pero kakita ko nga kanang milagro. Ginoo, pasayo mas ko pa sa tao na ko mo. Sige na mga katanan. Ginoo, pasayo pa sa Huwag pa kong mata. Ngayon siya, now the priest will visit you for catechism. After that, you will be baptized. So why are we waiting for that? We know now that God exists. He defended you. But I believe that one trial is not enough. Ingon to sa it is, damo sa pinuti niya. Muna, bawa kung anti-Christ, bili ka nagabawa pinuti. Sa gusto ka, pero dili kong sugot o di kong sugot. Gusto ka, itigpas ko dili mo. Kapanalin mo na yung Ginoo. Tanaw ka. Sa ating nga, di ba? Pero pinipinuti, di mo ba? Ingo ka kayo. Ngayon itong matanong mo siya. Do you know what is my answer? Yes, you can do it. Because I am not afraid to die. Kung namatay ko karoon siguro, pinawag ko sa kinukawa ko, sana! Ibiyakan ko naman sa akin. So do the try. Dinigil ka sa baga. Gusto ka sa hantang na ko. Pili ka. No. Ay kukupiliya. Guslak. Sugtang-lutang mga itis. Ay na na. Grabe na na. Do it. What? Do it. Guslak. Ay sugtang bawa ka. Zero. You are not enough. I learned that in my training. The secret is a person who is holy, a person who is good, is not afraid to die. Isa na tinuot ko itong gidulog ko na naman ko. Sa mga katawang, gustak ko din, bawa ko din, sa mga katawang. Ako sa katawang, walaan, dilim hatod papel. Kung makita ang ginagawa sa tao. Sa mabasa, sa naman mo ibig, suko ka ng katao. Pero na katanong ka, bakul, sukat sa katao. Di pa lang ka manisos. So, di ka ng katao. Kisa lang yun pa lang ka mo. Okay lang. Makatungin ang Jesus, okay lang. Hindi problem. Ingon siya ako. Ito mo ba ka o Mesiya ang pinutos? Ingon ko, ako pinutos. Ingon ko tao. Umingon na yung kanyang pinigan na doon. Ang tao na magkasasala, dilig ng Diyos. Kung kanang Jesus ka nag-ayo, sa kong anak na bakol, sukat sa pagkabata, karoon ka rin kong kapagkaran. Ang inunda ko ng tayo. Kanang nag-ayo niya, matanong ulit sila. Imudo. Itaga sila. Katag sila. So, unong talihan sa mga istorya, ay sa kanya, kung pumatay ko kay purulong. Kini sa ka, trial ito, 5 rooms. Itong 5 rooms, kini mataka ka. Isa na itong mga kaupang ng mga katong na nag-train na nasa holiness and righteousness. Ito sa mga ka na sa kalingan. Kaya po tinutupang sa buhay. Ayaw mo kayo maparay. Napapulong na kayo ng tsura. Purot, napapulong. Pero siya, hindi niya po na hindi ko kung maluos tentasyon. Pero lang, please, I said, give the wishes to say. Ano sa let's pray. Pray for the brother. Sa mga isulti sa
San Juan, Buibig, na ang tao na matarong tungkol sa Diyos. Kini si Jesus, matarong, idumog sa sinama, ulo ka is, sanot ka, is ka, kahimo sa kapila. O ito itubag sa kinikan. Kiling ako anak, ay ko ako mapapulis sa Espiritu. Karoon ka lang ako. Ira po nagtuong ang ayaw niya. Mayroong tao, may buta. Kaya Diyos na yung pinaw, hindi mo pinag-prosta mo dito. Tama kasi sa so, problema ng tao. Now, the reason that wala akong ginagawa nasa Sirach, Wisdom 14:9. Ang makasasala o ang sala, dulungtanan sa Diyos. Ang makasasala o ang sala, dulungtanan sa Diyos. Sa ito pa, if I am now in a state of mortal sin, I am what? The greatest pretender. That is Pharisee. Kumusin ko, tuklog ang puta ko matarong. Yung kita mismo nagsugi, di kayo ka matarong. Di ilan na ng puta. Sumunod na sa Biblia. Na makasasala at kasala, pariha, buluntanan sa Ginoo. Unless na makasasala, munong sa loob sa Ginoo. Ya, sa kinaapat ko, wisdom niya ko, nag-iwan na ang in Wisdom 15 verse 8 15 verse 8 na ang tao wala kayo ba ang hindi kinanang di ba kanan anak may katapos na pagbawahan may katapos na pagsuki may katapos na sa kalupoy hindi na ito iyan as Diyos namuwang na ka ya kung ako wala kayo pumamak ako pumamak na kami sirkonsult ng Krisyone Chintabil kakang pictures ito pero dito sa mga akong yun kita hindi mo ang anak ko ano kung uli na ko hindi na function kung naman ang laliti ka kasi hindi ko hindi mo kapagyan ka dito ka di pumamak ako dito akan mo na mahalong kayo butan ako dito muli ako talaga muli ako talaga sana ka talaga malingon ko yung ginoo ikaw tao nag-performance ko talaga kung kita kaybaw kung saan nakukuha ang mga talaga tinulog nila doon ako yung ligo ng NPE na na-converted siya nalabaw siya sa City Hall siluman siya yung mga mga isawa hindi pa yung kesa nako sa pag-outside sa kaya sa mga takil ko dilagan na yung tao may naluto ba gira-hospital may pinuto D.O. D.O. na tayo tayo dito umay duhan ako kapag-uwan ko ang siya pa ko lang trabaho kalpil lahir ko istorya ng tulong simpal kayo sa kanya yung usawa simpal kayo kanya yung mga nagdalagay kaya mo na edisyon ng mga buwas na sa iyo huwag yun karoon kayo buman niya sa kalpil lahat niya yung malas so siya sa ambulance kaya kaya ambulance tuloy siya pero personnel ka mausupod sa mga grupo mausupod sa rating sa musikas utanan sa naman Dixon Hospital. Meron tayo siya, no Dixon ka. Ang beating of your heart is ang precious ng bubukas. Tara! Iwan mo na kung kayo sa sige. Pinagin mo na kung bubukas na kayo. Pinagin mo kung tubig. Tama siya, pinagin mo tubig. At lang sa Manisa. Ikuha sa ambulance ko sa hospital. At sa ikuha sa daily okay. Kapag ako na bukan mo na. Kalau lagi biong yang mata, sirana yang mata, ibuman ko lang, itong napay mo ka sakit. Oh Lord Jesus, ask forgiveness.
Sulit na pagsalit ha. Ito, batang ko ng pumugo, 50, batang ko ng pumugo, dahil na pumugo kami. Ako, 83. Pero hindi ko, kumuna ako na nandito tayo doon ako isip at mag-isa, ikaw daw ba? Ayaw din na siya. Pero di lang tayo. Hindi ko bubuko. Ako pasay, kasi hindi ako piro na. Kisya ko. Kisya din ako. Matay tayo na sa akin. Pero wala rin ato recollection mo tapos sa pag-ingon. Ala sa Mateo 16:26. Unsay kuslanan sa tao. Tawagiyang atong limang ka roles. Sa atong limang ka roles, kako na biyan kayo, ilim na milapit kayo, ganawa na higit kako kayo, unlimited, ikatong may mga kamahanas na hukong usok. Yan may mga ganawa gusto ito rin. Kalima, wala. Tao na rin kumote. Lima. So, muna, kung siya ito sila na ako na dapat danan yung sulat ng 5 rows. Pero mapili ako dalan. Kung sa'yo ka hindi sa dalan. Testimony na. Dahil mga kaibigan nila, yan ako sa Yawan ba sa syudad? Sa tinggal na Yawan ba sa Amerika? Susunod na mga tao. Kaya hindi organize mga mga tao. Kaya susunod. Karena ako na, di ba pas ka na pwede ka? Nanakay ba mga yawan na sila? Dito ko, pinilahan ng tao. Nakakaksuhan, papapay. Kaya sa osis nila. Buhay akong isupli. Nagkaroon, tagsa-tags na ka na ito. Nagkaroon sa kawas. Wala ka iba. Sunod na itong baka. Kakaroon ka siya. Puro kakaroon ka siya. Hinangan ka naman. Hinangan, kinuso ka sa mga. Siya ka, patat mo mga trabador sa piling mo. Parang ginamit sa di. Gubernur siya, mahirin siya. Isa-isa sa ko. Gubernur. Mabuti ko sa mga magparipugnaya siya na kung aramin na ako. Hindi tayo pag-ias. Hindi na siya. Kinursul kita. Nakipausunod na tumatang ng tayo. Ihiplo ka tumatang kong amigo ng NPA balik na sa pagkasin. Lakon. King ko tayo. Nandang ka naman ka. Kaya po na, Catholic yung defender mo. Magkakipin siya gusto mo ka lang. No! It is God who is a defender of our soul. Hindi ka naman. Bigit ang hubog sa pagkasaan. Watay ko ito. Sino ay di mo. Ang lamig. Kontras gino. Ang karas ko ito na. Kaya naman ito. Lamig kontras gino. Gusto mo kalimutan ka na ito. Tumutubo kay kagino. Tumutubo siya niya. Bibili ko sino naghakay ko. Naghakay. Imposible niya. Nagyakat sino. Kita ko sino namin. So mga isong, ayaw ka rin mo. Pag-ibaw, sunod lakang na ito. Parihan natin ang pumigong takin mo. So, do not remain unbeliever. Lord, ganyan po nga nito. Ayaw yung kapilin, galit ang tomo. Pinulog ito. Sakit ako, grabe. Yung doktor, incure. Kaya yun. Yago yung sila. Daghan pa. Pumatay ko. Kaya yun. Dagdag ko. Pumunto. Hindi pa na ko sa ito. Kaya yun, hindi ko ibalik na mo kayo. Lagat ko yun. Huwag yung sunod kayo. Sa disipat na yun. Kaya na kumalagay. Sudihin naman. Gusto ko makalagay. Ayaw ko tayo. Kalimutan. Yan yung ito mahal rin. Sunod na bukas pumunta. Bukas na area. Bigla na pumunta ko na. Meaning, I was dead already. Basta ako yung haliw.
believe in God. Believe Him that there is heaven. Believe that there is heaven. Tuugin mo na lang. Tuugin mo na lang. Muna puhunan na ito sa pagkakapit ka kanya, makaluwas ka kanya. Katong tao kita mabutan, higing siya. Ang imong kabutan at kawalaan, labaw pa sa kagatos, ng mga mayong morador, magkabit, because of their holiness. Muna ko. Higis siya sa mga itis na ito ginawa, nagulog siya, ginawa ang ito ngayon. But I want to speak with them and perform wonders for this day. So nagkaiya naman ito na nagkuha nito ng knives ha, lato sila, ikutos. Tunggap siya tao. Idunggap siya pinutik tao. Kisa mayroon kayo ng tao. So mga 80s, Eres ka! Ito na ito! Pero ilan lagi kung sila po yung suyo, ilan naman yung kita po yung Basta mo yun, kinamukit. yung dapat sa ito, Okay, dito. Basta nga, kung ilong kayo ginawa nga, extension. Extension. nagkanulo na nila yung ako siguro. So, mga, kutas. Isip, ikaw mag-mentor na mo, natural ang estudyante mo, tanagin sa maestro. Naambol na sa Marcos 16, kinagiskot magkabilado, o pagto, Marcos 16, 17, 18, ingon diha, o maukini ang inhanan sa tanan dito o na ko, apil na, sa akong ngalan maghihingin kong giyawa, o sa akong ngalan ang inyong gamot itakion nga tos masakiton, o kini mga ayon. Sa lahi, maligya kasi lanat pa niyo o tubig para kung ihingin siya. Sa ato wata direct. Ang ako na pumuntanan, kaya ganina na ba, madri o pare o si MD, imunyaga sa SDA. Nabayra na karon, pare o madri o Catholic defender, imunyaga sa SDA. Ako pumuntanan na so. Sa upang reliyon, may kamo, ang ilang magamot ipandong at tungiwan, lagi doon ang kabataan ng viral, kamot ipandong sa giyawan, mulayas na iyo, maulian ang kining giyawan. Ug katong masakiton, nag-viral ang mga wheelchair, di mga pas-ana, kaya nakalakaw na, gumikan sa Marcos 16-17. Pero pumunta na, ngano sa grupo na to si FD, ngano kini sila, hindi ba makahingi ng giyawan? Dinalay sa Marcos 16, Wag mo yung ang ginawa ng mga pare lang, may nahog sa deliverance sa driving out. Demons. Wag mo. Masa ka experience yan ako, nag-programa niya ito sa DYRF. Nahuman ko sa mga name docting. Kumusta man? Sa so, pwede siya ang mga sa mga ay hindi mo ako kaya sa mga sa hindi din daw niya ako. Ay ba kung kailangan mag-iwa ko kailangan buwan ko sa practice na hindi ka mag-uwi kaya si Mutsilyo kikibig pa ka nalulili sa talisay mas nabaro bakit ka sa ko may mga upang nasunta ganawan ako upang na so gano'n ako simpa ko wako na ito kayo mga sana ko sumasimpa Kuya na kung nangyayari mo. So, mismo na. Ang ginawa nito, dapat siya sa suits ko. Sige, kinis naman ang tao ni So, kaya ka din ka dato. Ano kung gawin mo siya, kaya natin yung ginagawa. Kaya ba ako binigyan mo lang yan ako? Kaya, kinis mo tayo. Sige, kuya kasi kung ang buha ko. Mga kung binigyan ako. Practice mo. Kaya yung tayo sa pala, hindi ko na ko prayer pa. Mag-update ako sa dito na sa Rose Court. Kaya mga kapag-supling prayer study sa Miguel. Tingnan mo sinyo sa Miguel. Ako ay ito ang yawa niya. Hindi ako nag-yawa. Habang ko naman. Ang babae maragin ko. Sa Miguel ito. Kaya po eh. Sundilitan din ako na. Hindi mo ito na yan ito mo. So, kanang huli-huli, hindi sa mga charismatic. Hindi na lang. Hindi na lang. Sa layo ko rin. Marunong
Pero kung desunan pinit pa, anak ko, di pa. Okay, yun siya. Hindi. Doon ko dito. Nung mo kayo cross ito ng hatag sa ikat ko sa lupa. Ano na siya ngayon ko dito na so, revision, kung nag-previous pa, ayaw lang ko di pa. Isa po ko ng ako yung kayo. Hindi mo ko kayo. Huwag gamit ako. Mga ako. Buntag ako sa atan. Susok ko kayo para itong Hughes. Buntag ako sa atan. Nagpasumat. Sa pati Ginong Isus. Bakit ko sa Ginong Isus? Ginong Isus. Nagatuo ko kayo mo. Ang ito naglaro, Ginong Isus. Nagatuo ko kayo mo. Dahil mo ko kayo. Ginong Isus. Nagatuo ko kayo mo. Lito. Pagkitantangan ko sa iyo. Iso ka rin. Ikaw sa pagkakiyat ka. Nagkakiyat ka. Di ako. Kaya ako siya ka. Ingon ko mga kasi ko ito sa ingon mga di naman dia kan visi niya dia kan apa tutur kalau waktu kasi nabi yang kata ako na nandun siya ko dia handa ako mama ako orang praying for sick person hindi kaya ako sa ito para kita pray hindi ka sudah kita lakukan apa sesuatu yang itu orang yang tutup sudah buat itu itu kalau itu beliau kita ini kamu kita nak semua sayang bang Yesus dia tutup begini dia masa sebenarnya dong itu so, that is my experience. Kinabutan na nila na idea ko. Pinamadok na. Kung preparato na. Doon na ito. Yang limpyo ka. Doon kayo sa ato ko rin. Kaya na yung mga kasalatihan na taglog nila. Sa lormo. Doon lalaki ko ba yung temisok na distri. Nato ako malog. Dari timur ada, saya mampu beli. Saya itu kecil dari dibilang, itu aku beli. Ini untuk tahu segala agama yang kita lakukan itu lakukan itu bisa. Bila nggak tahu, aku beli yang untuk semua. Isu atau kita semua apa yang ada ini dan dari spirit, motif first level. So itu botol. Serta biasa saut, bos, dia kan berpuluh dalam bos atasnya. Tomat Maksudkan aku itu mulai si ini sepupu yang dia. Kalau sebentar lagi nanti bantu daruhan belakang ini itu. Besok saya itu botol. Ampuh. Dia perlu Pagkuhan, mungkin po. Susunod yung buwan ng susunod. Biblia. Biblia. Ang nabasa ako, Mateo 8. Mateo 8, 26. Dumukog ka na po, kung hindi ko kuya ko. Dumukog ka na po, kaya hatag ko na yung kalinaw. Kaya ko ma-approve po. Nandang sa pagkukulay. Tungod sa kanana. Basa ako. Ako ihatag ang buhay. Ang babae ka nagtindog na, nag-sleeping na. Lumaya ka. Lindog ka. Ano saan ito? Huwag hindi mo kapasok. Nagyam-yaman ang babae. Kung ang pagkawa ko, sa kaya niyam-yam doon. Sa iya na ba? Iyan ang bagal na kasi nagtog ko sa ka. Sa kapana ko na kaya sa iyang gilid sa and he restored normality. Ako ito sa sinabi kita ginoon na ako kayo doon na ko ko dito. Duduk na kanila supaya siya. Sa level ka mag-isip mo dagan mo niya kung kinulagay ni Sokoy.
Pwede natin ba? Ako po yung nasinate, yun na. Power of prayer. Yeah, oo. Isugod na to, sa pag-ampo. Ako sa kapuso ng pag-ampo, muna na itong recollection. Bayo ko yung purong kaya, nalabas na ito, alas na ito sa ngalan, sa Espiritu, sa Ginoong Diyos, salamat sa mga gugma ka namin, salamat sa mga puno, Ginoong ipawag ka namin, sa pagtulong ay pagmulik na Diyos, ikaw magagawang na Diyos, ikaw nagugmaang na Diyos, o dili ka buot, ikaw na yung sa kanang pagdating. Tuo kami kami, gawa namin yung mga puno, o kami na yung instrumento ng Diyos kalawasan. Yung instrumento sa mga ayos na sa hindi. Sa ngalan ni Jesus, tinutulunubos sa pangalan ng Santa Maria. Amen. Sa ngalan sa mga ug sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo. God bless you.